Hindi lang si Vice President Sara Duterte, kundi maging si Pangulong Bongbong Marcos ay dapat na rin daw magbitiw sa pwesto. Dahil daw yan sa malawakang isyu ng korupsyon sa gobyerno. Giit ni Artikulo 11 Convenor at Partido Lakas ng Masa Chairperson, Leody de Guzman, naniniwala sila na hindi mangyari ang 100 billion pesos na budget insertion kung walang basbas si Pangulong Bongbong. Aminado naman sila na hindi rin pwedeng pumalit ang Senate President dahil maging ang mga senador ay akusado rin sa korupsyon. Kaya naman, isinusulong nila ang People's Transition Council na siyang gagawa ng reforma sa sistema ng eleksyon at magiging daan para tuluyan ng mawala ang political dynasty. Hanggat di nawawala ang political dynasty, kahit ipakulong pa natin si Marcos, si Sara at saka lahat ng mga senador, kung political dynasty ang pupwesto sa tuktok ng ating pamahalaan, mauulit at mauulit ang korupsyon tulad ng nangyari ngayon pagkatapos ng Napoles Scandal.